looks like a string beans at asba. So we're gonna cook some ginisa na sitaw. Sosyal nga mga unggoy ila ning lapuan daw sa laron lahan ba, so muna atong noon sunod. I changed my mind. This is now the string beans, strings of beans, and I changed my mind. Instead of ginisa, I'll be making salad, string beans salad, sitaw salad, whatever you wanna call it, basta salad. So first we boil water until na mabukal siya. Di pag-uong ingredients sa kuan sitaw salad. Kumot kay siya nga bagoong bagpuda. Wow. Sige. So for salad, sitaw salad, we're gonna use some of this. That will be enough. Add some more. Just around the corner. Silly. De. Asa man? Ay, naku, muna kayo. That is why. Parang sili. Para mahalang gid siya butagan gid sili sitaw ra man gud ay anong halangon gid og ayo. Sili sa demonyo kuno na. Sili demonyo. So this one here kana isa kang gamay. Ang gamay nga sili mo na siyang native nga sili halang kay gyapon na. Kaning sili demonyo times 10 ang kahalang ano. So it's not just the kamote. Pwede salad. You can also make sitaw salad. Lawan sa mga so it's okay now. Ayaw lang i-direct. Wala na itong tubig. Doon kamote kay pwede mo para tambal sa mga anemic ba sa mga people. So you can either mix the pag-ong mix directly into the
you can eat it raw. Idugdog lang nimo sa, isawsaw lang nimo sa mix. Okay, direct sausaw lang. Dili mo mix daan. So na siya. Sausaw, then eat. Or you can mix it directly at once. Wala na kayo sa usawan. So, matsada siya nga. Kuha lang ka, then isawsaw. So, this is together with the fried fish. So, palahi tagluto sa kuan kay gawas nga aside from kuan the fact nga lamig siya salad. So muna kayo ang kung silig kag luto sa lagi po sa ang silig halang halang lamig kaayo ba isaw sa saging. Ngit ba oy?